bumabalik siya dun sa likod ng bahay namin. Tapos pinapaliguan ko. Ayun, ayaw niyang uminom sa mga sapa-sapa lang. Tubig sa sapa. Sinasabon ko pa yun. Mabait. Sobrang mabait ah. Sabi ng nag-aalaga, parang ano daw, yung malulungkot siya pag pag ipinalit na to. Kaso di naman pwede kasing alaga niya, di siya dadami. Mabait. Katas ng YouTube. Diba? Magdadalawang taon na ako na nag-YouTube. Ayan mga kaparing Jason, bali, atid ko muna yung anak ko sa school. Malapit mo. Sa August pala yung birthday mo. August sa sunod na buwan. August 15. Ako malapit na. August 7 sa akin, ikaw 15. Andito na kami sa baba. At titingnan ko rin yung kalabaw na nabili ko, yung napundar namin mag-asawa. Yan daw. Yun nakita ko. Sa atin. Talaga. Napalaga na. Dito na kami sa school. Babush. Maglaro-laro ah. Yan, tingnan ko. At dito rin nakatali. Ay, ito. Ayan. Bali nabili ko to, maliit pa. Ito na yung katas ng YouTube. Nakalabaw. Malaki na talaga. Ito. Kaso ito ay lalaki. Yun yung magulang. Malaki na talaga. Ayan na siya. Tapos yung nag-aalaga nito, yung nabilhan ko. Kasi hindi ko naman siya maalagaan. Gawa nga ng siyempre busy tayo sa vlog. Malaki na talaga. Tapos kapag may babae na ibininta na maganda, ipapalit namin to para dumami, kasi lalaki to eh. Mabait talaga. Mabait. Nabili ko siya ng ng 18,000 nung maliit pa po. Tinalian to nung May. Mabait. Maganda pati yung kaha ang magulang niya. Malaki na. Yan yung pundar ng ating pagpupuyat, pagod. Sumusunod pati sa akin.
mataba. Kaya to bininta sa akin nung may-ari nito kasi ano, binili ng makina, ang traktor na ginagamit sa palayan. Binibinta niya sa akin dapat to ng 20k, tapos tinawaran ko, binigay sa akin ng 18. Tapos sinervisan ko na lang siya dun sa ano, dun sa Pili, dun kami bumili ng makina. Ako na lang yung nag-service sa kanya, tapos di ko na pinabayad. Yan yung napuntaran natin sa pagbablog. Tapos itong GoPro na ginagamit ko, saka yung cellphone. Kaya kahit pa paano, may napupundar tayo na mga remembrance natin sa pagbablog sa YouTube. Siyempre maraming salamat sa mga viewers na patuloy na nanonood sa ating mga vlog, kasi kung hindi sa inyo, wala rin tayong sasawarin kasi walang manonood. Kaya pag dumami siya, kung naipalitan namin to ng babaeng kalabaw, hanggat may kalabaw, makikita natin yung pinagpaguran natin. Kasi gusto ko talaga ano, pag may pira tayo, gusto ko may nakikita ako na napupundar. Malaki na siya. Malawak kasi yung ano dito, yung pagpakainan ng mga kalabaw. Mabait. Ang ibang kalabaw, di mo malapitan yan. Pinuntahan kasi ko nung nag-aalaga, sabi niya. Kasi sabi ko, saan mo ako nakatali yung kalabaw kasi iba-vlog ko. Mabait. Mabait talaga. Sayang kung babae ka, sana din na ipapalit kasi mabait siya. Ano? Sabi ko nga sa asawa ko, kapag may ano pa, may maipon-ipon pa kami na pera, bibili pa ako ng ano, ng kalabaw ulit. Tapos papaalagaan ko lang. Kasi hindi ko naman maalagaan. Pero dati nung binata pa ako, nung wala pa akong masyadong ginagawa sa buhay, nag-alaga na ako ng ano, ng kalabaw saka baka. Yung kalabaw naman nilagaan ko, ano yun, kumbaga pinaampun lang sa akin. Pinag-ahakot ko ng mga palay. Yan. Kaya yun, tsaga-tsaga lang. Tapos yun, yung baka naman yun, nabili ko yun sa ano, pagtatrabaho ko dati sa kumpanya. Nasa Maynila pa ako, nabili ko rin yun, yung baka na yun. Tapos nung tag-ulan, ay ano, kasi yung baka may hina sa tubig, naibinta namin kasi di na makatayo. Yung kalabaw naman masyadong maalaga to kasi bawal mabilad, di tulad ng baka na kahit maghapon sa init ay okay lang. Ito kailangan talagang alagaan ng gusto. Laki, mataba. Mataba. Sumusunod. Mataba. Siguro kung ibibinta ko ngayon, mga ganitong ano, mga ganitong kalaki ng kalabaw, nasa baka 30 plus na siguro. Tansya kasi yung kalabaw mahal.
Malaki rin yung nanay niyo. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Ipakita ko rin sa asawa ko. Hindi niya pa ito nakikita. Simula nung nabili ko to, hindi niya pa ito nakikita. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Taba. Maalaga rin pati yung ano, yung may-ari nito. Yung nag-aalaga. Maalaga sa hayop. Pwede nang sakyan. Turilyo. Hindi kita papangalanan kasi ano, yung baga ipapalit ka rin kasi. So, pag nakahanap na kami ng ano, maganda-gandang kalabaw, papalit na to para dumami, hindi naman to dadami kasi lalaki. Mabait. Naalala ko tuloy yung kalabaw ko na ano, alaga noon. Pag hapon binibitawan ko kasi napakabait ng kalabaw na yun. Binibitawan ko kasi wala namang mga tanim na kapalayan. Wala namang mga tanim. Pag hapon bumabalik kasi di yun umiinom sa mga yung mga maduduming tubig. Pag hapon magiinom, may binomba na ako galing sa gripo. Bumabalik siya dun sa likod ng bahay namin. Tapos pinapaliguan ko. Ayun, ano, ayaw niyang uminom sa mga sapa-sapa ng tubig sa sapa. Sinasabon ko pa yun. Mabait. Sobrang mabait ah. Kaya sabi ng nag-aalaga, parang ano daw, yung malulungkot sa pag ano, pag ipinalit na to. Kaya so di naman pwede kasing alaga na siya, di siya dadami. Katas ng YouTube. Diba? Magdadalawang taon na ako na nag-YouTube. May mga nakikita ko na napupundar ko rin. YouTube. Pangalanan kita siguro ng ano, YT, kahit kulay itim ka. YT YouTube channel. YT. At ayun, dito na sa bahay, nakauwi na ako. Yun. Kailan ko ba yun binili? Yung kalabaw na yun? Anong buwan ba yun? Bago kami, ano eh. Anong buwan? Anong buwan yun may binili ta? Yung kalabaw na yun, may? Anong buwan na to? Anong buwan yan? March ata, ano? March. Anong buwan yan? Ha? January. O parang January nga. Noong January namin yung binili. Yung kalabaw na yun. January, February, March, April, May, June, July. 6 month. 6 month na siya. Grabe na yung nilakihan talaga. Kasi
nabili yun namin, kumbaga dumididi pa. Tapos nung May ay hiniwalay na sa nanay niya. Tinalian na nung May kasi yung nag-aalaga humingi sa akin ng pantali kasi tatalian niya na raw. Tapos ngayon, pag nilalapit niya dun sa nanay niya, dun sa nanay ng kalabaw, ay pinapadidi pa rin. Pero minsan di na, sabi. Tapos kumakain na rin siya ng damo-damo. Ayun. At yun nga, sa 2 taon natin na pagtsatsaga dun sa vlog, tsaga-tsaga lang, ipagod, puyat, kaka-edit, tas pala, meron tayong napupundar na kahit papano may nakakapundar pa rin tayo kahit may pinagagastusan ako. Yun, yung pagpagamot ko nga sa asawa ko. Paus na naman ako. Yan na, yung natin, napupundar na, siyempre, yung nagmamalaki ko rin sa sarili ko yan. Na yung sahod natin ay hindi natin nauubos sa kung ano-ano lang. Yun na, ito na yung pundar ko. GoPro, tapos mga gamit sa GoPro. Tapos itong cellphone na nabili ko dun sa Maynila. Pumunta ng Maynila. Yun. Excuse. Kasi yung kalabaw na. Tapos pag natapos ko na yung pag na-opera na si Mrs., meron pa akong gustong bilhin. Siyempre, pundar-pundar muna. Ipon-ipon para makapundar. Kaya saka ko na sasabihin, saka ko nababanggitin kung ano yun. Pag nabili ko na. Pag nagawa ko na yun, yung susunod ko na pinaplano. Mayroon pa sasabihin kasi minsan, nahuhudlot. Kaya, yun. Matagal na, sinabi ko na rin yan kay Kuya Noli na may nabili kong kalabaw. Sabi niya, i-vlog mo. Tapos, sabi kasi nung nag-aalaga, yung dating may-ari, yung binilan ko, huwag mo nang videoin kasi yung minsan daw, parang, mahihiin ba yun na? Baka raw mamatay. Sabi niya, ngayon pumunta dito sa bahay, sige ni-vlog mo na. Kasi nandun lang, nakatali dun, punta mo dun sa may dun sa may bukid. Kaso ayaw tingnan ng asawa ko, pinapakita ko sa kanya. Ayaw tingnan. Sukusan ang mintalan to. Tama. Tapos ibibinta. Ayaw niyang makita. Hindi, normal lang yan. Hindi ko naman yung ibibinta basta. Ipapalit lang natin yan. Sabi ko sa kanya. Kasi, yun. Di ba nabigyan kami nung sponsor dati nung pumunta ng Maynila. Tapos di naman siya naoperahan. Tapos, sa pagbalik namin, pag wala akong naipon, sabi ko, ibenta yung kalabaw na napundar namin. Pag wala talaga tayong choice, ano mangyayari nun? Para gumaling na siya. Siyempre, mag-ipon na lang para makabili tayo ulit. Kung sakali lang naman yun. Pero pag may naipon pa rin ako, hindi ko gagalawin yung kalabaw na yun. Yun yung plano ko talaga. At ayan, siyempre maraming salamat po talaga sa mga viewers, mga sponsor na ganyan. Kasi kung wala kayo, hindi tayo makakasahod. Kasi kayo yung nanonood ng aming mga vlog. Ayan po. Bye-bye.